Habang hinihintay nila ang paglitaw ng nilalang, tanging pagramdam lamang sa baryo ang kanilang nagawa. Kampante sila Tomas noong walang mangyayari, gawa ng papatapos na ang kabuwanan ng mga aswang. Labis kasi noong naniniwala si Tomas na ang buwan ng Disyembre ang siyang pinakamalakas na buwan ng mga aswang. Ito din ang panahon na nag-iimbak sila ng napakaraming pagkain bilang paghahanda sa muling pagsapit ng Semana Santa. Inaasahan din noon nila Tomas na ang pagsapit ng bagong taon ang pinakamatinding pagsalakay na gagawin ng mga ito. Sa pagsapit ng huling umaga ng taon, naging maayos naman ang lahat. Ni katiting na bakas sa nilalang na kanilang hinahanap, wala silang naramdaman. Hindi naman noon gaanong nababahala sila Tomas sa kadahilanang nakaisip na sila ng paraan para yon ay mahuli kung sakali mang magtatangka pa itong lumapit sa kanila. Habang papasapit na noon ang takip silim, meron silang nasisipat na mga kababaihan na naglalakad patungong baryo. Grupo-grupo ang mga ito, kaya na may madali nilang natunugan ng mga presensya ng mga itong pilit itinatago. Nang mapagtanto nila Tomas na gumagawa na ng hakbang ang isang angka ng mga aswang, agad naman nilang inihanda ang kanilang mga gamit. Sa puntong yon, hindi na muna nila inisip ang kapistahang papasapit dahil sa panganib na dahan-dahang bumabalot sa paligid. Sa paglalim ng gabi, doon na nga nila naramdaman ang mga nilalang na dahan-dahang pumapasok sa kanilang lugar. Pagsilay ng kapre sa kung ano ang mangyayari sa hinaharap, agad naman niya yung ipinagbigay alam kay Tomas. Ginoo, sa kabilang parte ng baryo papasok ang pangunahing puwersa ng mga aswang. Humanda kayo sapagkat kasama nila ang kanilang baltog. Wika ng kapre matapos nitong masilayan ang eksaktong bilang ng mga aswang. Pagkarinig noon ni Tomas, agad naman siyang napatanong, gawa ng unang beses niya pa lamang narinig ang salitang baltog. Mahirap mang isipin pero hindi pa talaga gaanong mulat ang kaisipan ni Tomas tungkol sa iba't ibang uri ng mga aswang. Ang tanging alam niya lamang noong mga oras na yon, iisa lamang ang aswang at nakadepende ang lakas ng mga ito sa kanilang mga karanasan. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon inilahad ng kapre ang tungkol sa baltog. Ayon dito, ang baltog ang pumapangalawang pinuno ng tribo ng mga aswang. Kilala yon bilang pinuno ng mga mandirigmang hukbo na siyang naatasang magdala sa kanilang pugad ng mga pagkain. Malakas na uri ng aswang ang baltog sapagkat kinikilala yon na hari sa kanilang angkan. Dagdag pa noon ng kapre na madaling makilala ang isang aswang kung yon ay baltog o isang ordinaryong miyembro ng kanilang angkan. Ang kinakailangan mo lang ditong tingnan ang mga balahibo nitong tumitingkad sa ilalim ng liwanag ng buwan. Matapos itong mapag-alaman ni Tomas, labis-labis naman ang kanyang pasasalamat sa kanyang kasangga. Napakalaking tulong ng ibinahagi nito sa kanila, lalo pat wala silang kakayahan na mahulaan ang pangunahing puwersa ng mga nilalang nasusugod. Sa pagsapit ng 8:00 ng gabi, doon na nga sila nag-umpisang gumalaw. Bagaman may mga nagsisialulungang aso noong mga oras na yon, tila ba hindi ito alintana sa mga taong nagkakasiyahan. Dahil sa dami ng tao sa baryo, kung kaya't medyo naantala ang paglalakad ng grupo ni Tomas. Ang iilan kasi sa mga ito ay iniimbitahan silang makisabay sa salo-salo na siya namang hindi nila magagawang matanggihan.
Dahil sa dami ng kanilang dinaanang pamilya, kaya na may halos inabot sila ng 1 oras bago marating ang dulong parte ng lugar. Sa pagpatak ng 9:00 ng gabi, doon pa lamang nila nagawang marating ang panghuling tahanan ng baryo na kung saan tumambad sa kanila ang mga aswang na pinagkukumpulan ang isang pamilya. Wala nang malay ang pamilyang nasukol nito na kasalukuyan naman nilang inuutusan sa pamamagitan ng tigalpo. Pagsilay nila Tomas sa isang aswang na merong matingkad na balahibo, agad naman niya yung sinigawan na nagsasabi ng, "Baltog! Pakawalan mo yan!" Matapos niyang makapagwika, dali-dali naman nilang nilapitan ang mga ito sa kadahilan ng kitang-kita nila ang iilang aswang na kinakaladkad papalayo ang pamilyang kanilang natigalpo. Subalit bago pa man sila makalagpas sa baltog, buong lakas sila nitong hinarang habang nananatiling walang imik. Maya-maya pa, laking gulat na lamang ni Tomas nang marinig niya ang dahan-dahan nitong pag-uusal habang binabalot ng mahahabang balahibo ang kabuuan nitong katawan. Nag-umpisa na din yung tubuan ng matatalas na pangil at mga kukong sintalas ng patalim. Humaba na din ng triple ang buhok nito sa ulo na animoy isa ding sandata ng nilalang na yun. Sa pag-umbok ng katawan nito, bigla namang umusli sa noo ng baltog ang pangatlo nitong mata na nanlilisik na nakatitig sa kanila. Matapos nitong makapagpalit anyo, bigla naman nila yung narinig na nag-angil at kasabay nito ang mabilisan nitong pagsugod papalapit sa kanilang kinaroroonan. Dahil sa pangyayaring yon, sinubukan naman itong salagin nila Pedro, subalit sa kasamaang palad hindi nila yon nagawang mapigilan. Madali silang napangibabawan ng pisikal na lakas ng nilalang dahil sa napakalaki nitong pangangatawan. Nang masipat ni Tomas na medyo malapit na yon sa kanyang kinaroroonan, agad naman yung sinalag ni Elpin na merong tulong na nanggagaling sa kapre. Dahil sa pinagsanib na lakas ng kanyang dalawang kasangga, kung kaya't nagawa nitong mapahinto ang nagwawalang baltog. Matapos ang pangyayaring yon, laking gulat na lamang nila nang bigla itong sumigaw ng napakalakas na siya namang ikinawala ng malay ng kapre. Si Elpi noon ay agad din namang umatras gawa ng maging ito man, labis na nagulat sa kakayahang ipinamalas ng kanilang kalaban. Sa pagdikit nito sa tabi ni Tomas, bigla namang tumulo ang sandamakmak nitong dugo habang dahan-dahang napapaluhod sa kanyang kinaroroonan. "Elpin, ayos ka lang ba?" Nag-aalalang tanong dito ni Tomas. Huwag kayong mag-alala, Ginoo. Kaya ko pa. Hayaan ninyo. Sa susunod kong pag-atake, mag-iingat na ako. Sagot naman ng subihi sa kanya. Nang marinig ito ni Tomas, pinayuhan naman niya si Elpin na huwag sagari ng kakayahan ng kanyang katawan. Bagaman isa siyang malakas na engkantado, hindi ibig sabihin nun wala nang makakatalo sa kanya. Matapos nilang mag-usap, minabuti na muna ni Elpin na umatras habang patuloy na pinakikiramdaman ang kanyang sarili. Ang ginawa naman noon nila Tomas, maingat na nilapitan ng baltog upang pagtulungan ito sa oras na makahanap sila ng pagkakataon. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman noong napasugod sila Pedro nang masipat nilang lumundag ng napakataas sa ere ang kanilang kalaban. Panay na din ang pagpapakalat ng palipad hangin noon ng kanyang ama, subalit maging ang mga usal, walang kakayahan para pigilan ang nagwawalang nilalang. Sa bawat pagsalag nila sa pag-atake nito, ramdam na ramdam nila ang bigat ng kamay ng nilalang
na halos bumali na sa kanilang buto. Maya-maya pa, laking gulat na lamang ni Tomas nang biglang lumitaw ang nilalang na merong nagliliyab na libro sa isa sa mga kasama ni Pedro. Mabilisan itong kinaladkad ang isa sa kanyang mga kasamang albularyo at kasabay nito ang walang habas nitong pag-unday ng saksak sa dibdib ng matanda. Sa pagkamatay ng tanga nitong albularyo, nakangisi yung tumitig kay Tomas habang nagsasabi ng, Hindi mangyayari to kung ikaw mismo ipinaubaya mo sa akin ang balahibo. Pero wag kang mag-alala, Tomas. Kukunin ko yan sa iyong malamig na bangkay. Matapos nitong makapagsalita, agad naman itong binitawan ng albularyo na nag-aagaw buhay. Bago pa man yun malapitan ni Pedro, tuluyan na itong namatay dahil sa tindi ng pinsalang kanyang natamo. Nang masipat ni Tomas ang pangyayaring yon, halos bigla naman siyang binalot ng galit sa kanyang buong katawan. Pagkahawak niya noon sa mutya ng balahibo, agad naman niyang tinawag ang lahat ng elemento upang sugurin ang nilalang. Hindi niya yun tinantanan hanggang sa dumating ang puntong nagkusa na itong umatras sa kanilang kinaroroonan. Dahil sa itinuon doon ni Tomas ang kanyang buong atensyon, kung kaya't hindi na niya nagawa pang mapansin ang baltog. Pagbaling niya doon ng paningin, agad naman niya yung nasipat na kasalukuyang pinagtutulungan ng kanyang ama at ng kanyang kasangga. Dahil sa galit niya, inutusan niya ang lahat ng elementong magkaisa para tupukin ang aswang na kanina pang nananalasa. Pagkabuo ng isang perpektong elemento na kanyang tinawag, agad naman itong niyakap ang baltog na siyang naging sanhi upang tuluyan na yung mawala ng buhay. Ayon kay Tomas, na ang elementong kanyang ginawa ay merong kakayahang humigop ng kahit na anong uri ng kaluluwa. Dagdag pa niya na ang kakayahang yon ang pinakamalakas niyang abilidad pagdating sa espiritual na kumbate. Bagaman malakas ang nilalang nagawa sa pinaghalo-halong elemento, matindi naman ang kabayaran para tawagin ito. Kapag malalim kasi ang aral na pilit mong inalam, siguraduhin mo ng buhay mo ang magiging kabayaran sa pagtawag at paggamit sa kakayahan ng elemento. Matapos ang mga pangyayari, bigla namang napaluhod si Tomas habang naghahabol ng hininga. Pagsilay niya noon sa baltog na dahan-dahang lumulupaypay, kitang-kita niya ang mabilisang pagkaagnas ng anyong ginamit nito. Sa pagbalik ng baltog sa orihinal nitong anyo, doon nila nasipat ang isang dalagang hubot-hubad na nag-aagaw buhay. Nakatingin yun sa langit habang nagpupumilit na iniaabot sa ulap ang kanyang mga kamay. Nang makita ito ni Tomas, agad naman niya yung nilapitan habang mahinahong nilalapatan ng mga pamako sa buong katawan. Nang masiguro na nilang hindi na yon makakalaban, inutusan niya si LP na dalhin yon sa kanilang tahanan. Bago pa man nila nilisan ang lugar, agad nilang kinuha ang bangkay ng kanilang kasama na halos labis-labis ang kanilang pagkaawa. Sa pagdating nila sa sentro ng baryo, laking gulat na lamang nila nang wala na sila doong masipat na tao. Ang iilan sa mga itong nag-iinuman sa labas ay nananatiling tulala na parabang nakatitig lamang sa kawalan. Ayon kay Pedro, maaaring ang mga taong yon na nakawa na ng diwa ng mga aswang. Ilang araw na lang din ang bubunuin ng mga ito bago yun pumanaw sa mundo. Bagaman nais nila yung tulungan, wala na silang magagawa sa kadahilan ng kahit anong gawin nila, hindi na nila kayang maibalik ang nanakaw nitong kaluluwa.
Upang hindi mag-alala sa mga taong yon ng kanilang pamilya, agad naman nila yung nilapitan para utusan na bumalik sa tahanan nila. Matapos nila yung gawin, nanlulumo naman silang nagpatuloy sa kanilang paglalakad pabalik sa tahanan ni Tomas. Halos hindi sila noon nakapag-usap gawa ng sa puntong yon, ramdam nila ang labis nilang pagkatalo sa digmaan. Hindi rin yun inaasahan ni Tomas na mangyayari sa kanyang pangkat, gawa ng alam niya sa kanyang sarili na malalakas din ang gamit ng mga ito. Sa pagdating nila sa kanilang bahay, dahan-dahan nilang inilagay ang bangkay ng kasama nilang albularyo. Ibinalot nila yun sa kumot bago tuluyang isilid sa kabaong nagawa sa kawayan. Ginoong Tomas, sa tingin niyo ba may galit sa ating grupo ang demonyong yun? Pakiramdam ko kasi tayo lang ang kanyang gustong patayin eh. May natatandaan ho ba kayong nangyari sa pagitan ninyong dalawa? Tanong ni Pedro sa kanya. Wala naman, Pedro. Sa katunayan, hindi ko nga din alam kung bakit tayo kinakagalitan nun eh. Ang una niyang pagpapakita sa akin, yung mga panahong biniktima niya ang aking ama. Hindi ko siya gaanong pinagtuunan ng pansin noon kasi akala ko titigil na eh. Pero hindi pa pala. Huwag kang mag-alala, darating din ang panahon na madadakip natin siya. Sagot naman niya rito. Matapos nilang mag-usap, muling ibinaling nila ang kanilang atensyon sa kanilang kaibigan na kasalukuyang nakasilid sa kabaong. Magdamag nila yung inalayan ng dasal upang mailayo ang katawang lupa at espiritu nito sa mga masasamang elemento. Sa pagsapit ng unang araw ng bagong taon, walang kasiyahan ang naganap sa tahanan nila Tomas. Lahat sila noon ay puyat na puyat habang patuloy na dinaramdam ang pagkamatay ng kanilang kaibigan. Mas lalo din noong tumindi ang pagkabahala ni Pedro at nang natitira nitong kasamang albularyo, gawa ng alam na nila sa kanilang mga sarili na sila ang pakay ng nilalang na merong hawak na nagliliyab na libro. Sa pagtirik ng araw sa kalangitan, minabuti nilang tumungo sa baryo upang kumustahin ang bawat tahanang nabiktima ng mga aswang. Pagsilay nila sa sentro, tumambad sa kanila ang mga kalalakihang nakatulala habang nagtatawanan. Animoy kahit wala ng kaluluwa ang mga taong yon na ipagpapatuloy pa rin nila ang kanilang mga ordinaryong buhay. May iilan din silang kabataang nasisipat na naglalaro sa labas ng bahay ng mga ito na halos burado na ang kabuuan ng muka. Matapos nilang masilayan ang matinding pinsala ng kanilang baryo, wala na silang nagawa kundi hayaan na lamang ang mga ito. Hindi naman nila noon masisisi ang kanilang mga sarili, gawa ng maging sila man, hindi nakaligtas sa pinsalang dulot ng mga nilalang. Makalipas pa ang 3 araw, nabalitaan na lamang nila Tomas na biglang nawala ang karamihan sa mga batang naroon sa kanilang lugar. Ang iilan sa mga matatandang kanilang nakausap, sinabing umalis ang mga yon bago pa man sumapit ang bukang liwayway noong nagdaang araw. Maaaring gano'n ang paraan ng mga aswang sa pagkuha ng kanilang biktima upang hindi ito mapaghinalaan na patay na. Habang nagaganap ang lamay ng kanilang kasama sa bahay nila Tomas, panay naman ang kanilang pagtanggap ng mga pasyente na dumayo pa sa iba't ibang baryo. Ang karamihan sa mga napagkonsultahan noon ay mga bata na pawang mga naengkanto. Isang araw, merong mag-amang bumisita sa tahanan nila Tomas. Kagaya ng mga tipikal na napapadaan doon, wala itong ibang pakay kundi ang magpagamot. Ano hong karamdaman ng batang yan, Manong? Bungad na wika ni Pedro sa ama nito.
Hindi ko nga din ho alam, Manong, kung ano nangyayari dito. Nariyan ho ba si Manong Tomas? Maaari ba namin siyang makausap? Sagot naman sa kanya ng lalaki. Pasok ho kayo. Nasa loob si Ginoong Tomas. Pagpasensyahan niyo na ang bahay na ito, Manong. Medyo magulo sapagkat merong nagaganap na lamay sa loob. Sa pagdating nila sa loob ng bahay, tumambad kay Pedro ang mag-amang taimtim na nananalangin sa harapan ng bangkay ng kanilang kasama. Dahil sa hindi naman nila yun maaaring istorbohin, kung kaya't wala silang nagawa kundi ang maghintay hanggang sa matapos ang mga ito sa pagdarasal. Sa pagtayo ni Tomas mula sa pagkakaluhod, agad naman nila yung nilapitan para kausapin. Ginoong Tomas, meron hong naghahanap sa inyo. Kanina pa to dito eh. Yung anak niya, parang malubha ang kalagayan. Wika ni Pedro paglapit nito kay Tomas. Nang marinig ni Tomas ang sinabi nito, agad naman niyang inimbitahan ng mag-ama na tumungo sa kanyang silid. Hindi niya yun maaaring gamutin sa sala, gawa ng naroon ang bangkay ng kanyang kasama. Naniniwala kasi noon si Tomas, masama sa mga may karamdaman ang makasilay ng patay. Maaari kasing pasukin ng kaluluwa ng mga ito ang nanghihinang katawan ng pasyente na siyang magdudulot doon ng labis na panganib. Ngunit sa sitwasyon noon nila Tomas, wala silang dapat ipag-alala sa kadahilanang naisagawa na nila ang kanilang mga kinakailangang gawin para sa ikatatahimik ng kanilang pumanaw na kasama. Dagdag pa ni Tomas na unang araw pa lamang ng kanilang lamay, sinigurado na nilang napatahimik na nila ang kaluluwa ng matanda. Sa pagpasok nila sa loob ng silid ni Tomas, agad naman itong inihanda ang kanyang mga gamit sa pagtitingi ng pasyente. Una niyang inalam kung ano ang ginawa nito bago magkasakit, nang sa gayoy hindi na siya mahirapang tukuyin ang kasalukuyang karamdaman ng bata. Hindi ho ito mahilig maglakwatsa, Ginoong Tomas. Sa katunayan, noong gabi ng bagong taon wala namang kaming ibang ginawa kundi ang magsalo-salo sa loob ng bahay. Tapos kinaumagahan nun, ayan na, nagkasakit na siya. Wika ng lalaki matapos nitong marinig ang iilan sa kanyang mga tanong. Dahil sa sinabi nito, bigla namang napatanong doon si Tomas sa baryong kasalukuyan nitong pinaglalagian. Imposible kasing wala doong nangyari, gawa ng ramdam niya sa presensya nito ang marka ng isang aswang. Pagrinig niya ng baryong pinagtitirhan ng mag-ama, bigla namang napalapit si Pedro sa kanya na bumubulong ng, Kilala ko ang baryong yan, Tomas. Baryo yan ng mga aswang. Nakakapagtaka. Ang buong akala ko, aswang na ang mga nakatira dyan eh. Abay, nagkakamali ho kayo, Manong. Hindi naman ho lahat ng naninirahan doon aswang. Sabi-sabi lang yan tungkol sa aming baryo. Subukan nyo hong pumunta doon para naman kahit papano kayo mismo ang makasaksi at makapagpatunay sa mga bagay na sinasabi ko. Singit naman ng lalaki matapos nitong marinig ang bulong ni Pedro. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, minabuti na lamang ni Tomas na gamutin ang pasyente. Hindi na niya binanggit sa lalaki ang tungkol sa aswang para naman kahit papaano makaiwas sa mahabang talakayan. Nang malagyan niya na yon ng karampatang pangontra, nagbigay siya ng paalala sa ama nito na huwag yun palabasin sa loob ng 7 araw. Iwasan din nilang kumain ng kahit na anong pagkain maliban sa kaning pula at mga gulay. Matapos ang kanilang gamutan, agad din naman yung umalis habang patuloy na nagpapasalamat. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, agad namang nagbigay abiso si Tomas ukol sa gagawin niyang pagmanman
sa baryo ng lalaking kanyang tinulungan. Hindi kasi siya noon mapakali sa kadahilan ng napakarami ng marka sa katawan ng bata na tinulungan niya. Dahil sa hindi pa noon na ililibing ang kanilang kasama, kung kaya't elemento na lamang ng hangin ang napag-utusan niya. Yon ang kanyang magsisilbing mga mata habang abala pa siya sa tahanan nila. Lumipas ang 3 araw na pagmamanman. Wala namang nasilayan doon si Tomas na kakaiba. Ang tanging ipinagtataka niya sa baryo ay ang bahay ng isang albularyo na kung saan meron itong altar na pinagtitirikan ng mga nakatalikod na santo. Wala naman siya doong nararamdamang kakaiba maliban sa mga santong nakita ng pinag-utusan niya. Dahil sa ililibing noong araw na yon ng kanilang kaibigan, kung kaya't ipinagsawalang bahala na muna ni Tomas ang kanyang mga nakita. Itinuon niya ang kanyang atensyon sa paglibing para naman kahit papaano maramdaman ng kanilang yumaong kasama ang kanilang pagmamahal at pagdadalamhati. Nang mailibing na nila ito, nagbigay sila ng 2 araw upang maipagpatuloy ang kanilang pagdarasal. Ginawa nila yon para masigurong nasa maayos ng kalagayan ang kaluluwa ng kanilang kasama. Matapos ang 2 araw na taimtim na pananalangin, muling ibinalik nila Tomas ang kanilang plano ukol sa mga nilalang na nagtatangka ng kanilang pagkawasak. Hindi nila yon nilubayan hanggat hindi pa nila nakakamit ang hustisya ng iilan sa kanilang nagbuwis ng buhay. Habang hindi pa nila nasusundan ang bakas ng kanilang pinakapangunahing kalaban, minabuti nilang itoon sa karatig baryo ang kanilang atensyon. Hindi kasi noon mapakali si Tomas ukol sa albularyong kanyang nakita. Okay, grabe ang angas nung may hawak ng nagliliyab na libro talaga no? Pero yung 19, sunod ka agad natin yun para hindi na kayo mainip. Tsaka good news ko sa inyo, dire-diretso na natin to hanggang finale kasi few episodes na lang to kaya pahintay na lang ako Yun lang. Salamat.